Para igalang ang magulang, anak ay turuan. Pag-ayo ang ugali sa gikanan, ang bata'y tudloan. Mali pa rin! Mali! Hey, what's up? Ayan. What's up everyone? I'm Jim. Ano yung G? And we are the J&J. So ito na naman ang bago namin portion. Bakit Yan. kasi ang bilis mo magsalita? Ano makabilis mo magsalita? Ganun eh. So meron na naman siyang bagong hamon sa akin. Naghanap siya ng mga, ano ba yan? Yung mga sayings na naman. Sayings, kasabihan. Mga Tagalog. Gusto niya dahil Tagalog ako, kailangan makasa ako mag-Bisaya. So, Bisayain ko daw. So, sasabihin niya, halimbawa, ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Ang kabataunan, ang pag-asa sa kalinawan. Sige, okay na yun. Sige, sample lang yun. Sample lang. Okay, game. Okay. Okay, First, unang istorya. Tira. Okay. Hindi. Okay, number 1. Ang batang matalino nag-aaral ng gusto. Ang bata na bright. Pwede. Ang bata na bright, maayo mag-eskwela. Congratulations. Sige, tama yan. Okay, next. Ang batang makulit pinapalo. Ay, mali. Ang batang makulit na papalo sa puwet. Ang batang pasaway, Hindi pwede. pikulata sa lubot. Ang bata na suog, ikulata sa purit. Hindi. Lubot. Kinabakol Sa lubot. Ang batang makalukon, ginabakon sa pulot. Lubot. Okay, next. Sarili mo yun eh. Next, ang totoong kaibigan ay hindi ka uutangan. Ang tinuod na amigo, dili mangutang sa imuha. Pwede yan. Yun. Dili pag-utang kay walay kwarta. Next, kung walang katahimikan, walang pagsulong ang bayan. Kung walang katahimikan, walang pagsulong ang bayan. Kung walang kahusay, kung walang kalabuan, dili pag-asenso ang nasud. Dili pag-asenso ang bayan. Mag-asenso. Dili mag-asenso ang bayan. Sige. Right. Sa'yo yun eh. Eto, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroon. Ang dili malingon sa likod, dili makaabot sa anhi. Dili ka malumutan-aw sa likod. Sa una, Tama yan, sige, okay na yan. dili magtan-aw sa una, Oo. di maka-anhi. Makaabot. Di makaabot sa anhian. Mas pinapahirap mo sa sarili mo, sige, okay na yan. Ang tunay na pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig. Ang tinuod na gihugma. Ang tunay na pag-ibig sa bayan ay nasa pawis ng gawa. Ang tinuod na gihugma sa nasud. Sa liquid na gawas sa aklawas. Na liquid na glawas. Ano liquid na gugulo? Katawan, lumalabas yung liquid. Ano Pawis. liquid? Ang liquid na nagawa sa imong lawas. Ano ba? Singhot? Pawis, singhot. Singhot. Sabi yung singhot. Pag tumulo yung sipon mo, ganun. Okay, next. Kapag makitid ang kumot, matutong mamaluktot. Pag guba ang dalan, pag guba ang mga higagdahin, Kumot? pag kamay mo ang kumot, Anong kumot?
Mon. Pagkasyahin mo ang lawas. Ay, nako. Ano, ulitin mo nga. Paggamay mo ang ligdaan o paggamay mo ang ubo, paggamayan mo ang habol, Oo. pagkasyahin mo ang lawas. Ano gani sa Bisaya ang pagkasyahin? Kontento. Bahala ka dyan po ha. Wala ka dyan. Next! Ang mayaman ay lalong yayaman kung sakim at walang pakialam. Ang dato mas maging dato kung Ano sakim? ambot. Kung dalo. Kung dalo. Ayahang utok. Ang gulo. Next! Dulo. Ito, para igalang ang magulang, anak ay turuan. Para pag-ayo ang ugali sa gikanan, ang bata'y tudloan. Mali pa rin! Mali! Ay. Gustong tauron ka sa imong gikanan imong anak tudloan ang maayo. O, tuduan sa mayoy mo ang anak. Anak. Yun. Next! Ang anak na magalang ay kayamanan ng mundo. Ang buutan na bata. Unsa? Anong Tagalog? Kulang. Ang buutan na bata, ang kwarta sa gikanan. Dili. Ang buutan na bata, ang monhi sa magulang na dato. Prod na prod. Mali naman sagot. Right. Ang gulo ng utak mo. Hindi ganon. Ba? Ha. Next. Okay. Walang lihim na hindi nabubunyag. Walang totoo na hindi nahahayag. Walang gitago na dili no mulantad. Oo. Na hindi Walay nahahayag. tinuod na dili mulantad gyapon. Grabe talagang utang nito. Okay, next! Oh, Ang gumagawa ng kabutihan, hindi matatakot sa kamatayan. naggibuhat ng maayo dili hadlok sa pagpanaw. Oh! Anong pagpanaw? Tagalog yung pagpanaw. Oh, dili girl. hadlok patyon. Oh! Tama na. Pagod ka po eh. Ang galing mo na eh. Ano yung sagot? Wala yata akong tumamang sagot guys. But anyway, ito naman ay para sa Ano? kaayuhan ko sa pag-istorya sa Bisaya. Pag magawas ko, magkasinabtan ay kami na mga katawan dire. Tama ba yun? Kay naman ko dire sa Bisaya area ilang dialekto kay Bisaya. Permente ko gusto matuwid o straight akuhang pag-istorya sa wikang Bisaya. Yeah. Alright, shout out pala kay Albea, kay Brian Sagritalo, kay Jordan Isla, kay Sir Mahinay, kay Sir Calopez, kay Batching Biloria, yes, sa CDT family, sa Tanay Rizal, sa mga taga-Tanay, yan, Tanay Hali, and of course sa mga kabataan ng Alacolon, Yeah. Arakan North Cotabato. Alright, thank you very much and keep supporting Us. us. Sa Bisaya, ano sa to? Suportahin nyo kami. tanan. Suportahin Ay, kami nyo. dalawa. Suportahin ninyo kami duwa. Oh! Takpan mo na! Hindi ako makatakip ng layo ko. Ikaw Thank you na. for watching.